And I'm just strong. Strong. And sige, O yun, wala ba yung spotlight yan sa Rapolo? Yung pinakamaliwanag na. Actually, Ayun o. Ayan, pakitingin nga. Actually, 5 taon nilang pinag-practicean yun. Kaya pwede na silang umupo. Yung pose na yan. Ba't nahihiya ka? Thank you so much, dancers. Pwede na kayo umupo.